Buksan niyo na lang po yung likod na ito. Magandang hapon po sa ating lahat. And happy 57th birthday, Mama Dela de la Cruz. Ma'am, bali meron na po ba kayong idea kung kanino galing po yung surprise? Iyan na po ba kayo, ma'am? Wala. Mukhang walang idea si ma'am. Bali yung surprise po na yan, galing po kay Sender Laila de la Cruz po. And bukod po dyan, meron po siyang pinadalang message para sa inyo po. Papasahin ko na lang po para ano. Kapit po kayo dito ng paraan. Ito po yung message ni Ma'am Laila para po sa inyo. Hi Mother Earth, happy 57th birthday po. Wish ko po, sana po palagi kayong malakas at iingatan niyo po ang inyong sarili. Sobrang nagpapasalamat po ako kay God kasi binigyan kami ng isang mapagmahal na magulang. Sobrang thankful po ako sa inyo, Nay. Kasi lagi niyo po kami ginagabayan at sa lahat ng pagmamahal na binibigay niyo po sa amin, magkakapatid. At salamat din po sa oras na pagpangintindi niyo sa amin. Lalo na po kayo na lang yung nag-iisang magulang namin, Nay. Hindi ko po sinasabi na never ko po nabanggit sa inyo ito noon in person. But this time, masasabi ko na po at mapaparamdam ko po ang isang pagmamahal ng isang anak sa magulang niya. Kaya Nay, mahal na mahal ko po kayo at mahalaga po kayo sa amin. Hindi man sapat ang masabi ko na salamat sa lahat, pero Nay, nandito lang po ako hanggang kaya ko po. Ibibigay ko po, mapasaya lang po kayo. Wala na po sa atin si tatay. Alam po na masaya na po yun ngayon. Salamat sa walang sawang pag-intindi at walang sawang pagmamahal at sakripisyo na ginawa niyo po sa amin. Sorry sa lahat-lahat, Nay. Oops! Okay na po. No more dramas. Mahaba na to. Pwede na mag-MNK. Sana po nagustuhan niyo po ang aking surprise ko po sa inyo. Happy blessed birthday to my wonderful and stronger mother in the world, Adela Cagiwa de la Cruz. More birthdays to come, more candle to blow. You are the best nanay in the world. I love you, Nay. I miss you. Sunis Mua. Chup chup. From your daughter, Laila. Yun po, Nay. Meron po ba kayong gustong sabihin para po kay Ma'am Laila po? Maraming salamat. Lakas mo, Nanay! Laila de la Cruz. Medyo naging emotional po si nanay. Bali, naiaan na po magsalita si nanay. So, bali, request ko na lang po, bantog na lang po natin si nanay para hindi na po mahatong malungkot. Pwede po bang samahan niyo po kami sa pagkanta? Mag-bless na lang po. Sabay po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yan na, wish na lang po bago po i-blow ang candle. Yun, takas po natin sa nanay. Pero bago po magtatapos ang ating programa, meron pa pong munting surpresa para kay nanay. Nay, pwede po ba pang ihilap po sa kwenta ng nanay? Sa inyo po.
Hilahin niyo lang po, Nay. Opo. Pagbilang po tayo ng tatlo, ha? Pagbilang po ng tatlo. Isa, dalawa, tatlo! Ayan, lahat po. Yan na, ano po yung gusto niyo sabihin na may tanggap po kayong ganyang karaming pera? Yan po, pakita ko na lang na, baka. May pambili po tayo ng MP. Ayan po, bali picture tape.